open! Okay na. Sa inyong dalawa ni Ma'am Myrna. Ayan po. At syempre, okay, bago po yan, dito po tayo ma'am. Tabi po kayo ni sir. Ito po ang inyong bouquet. At syempre, ito po sa inyo sir. Syempre, meron tayong red wine para sa ating mga puso. Chocolate. Sir, may pabalon po. Happy anniversary. And syempre, meron tayong pa-cake. Ayan. Sir. Ganyan lang po muna. Tapos kukunin ko. Okay, smile po. Kahit gano'n na may hirap natin, malalampasan din natin yan. Basta magsumikap lang tayo. Yan lang. Sana hahaba pang buhay natin. Okay na po sir? Okay. Ma'am, ano po message niyo naman po kay Mr.? Ganun din. Tiis na lang. Malalagpasan din natin mga pagsubok. Kakayanin natin kahit gaano kahirap para sa mga anak at sa mga apo. Ayan. Titiisin hanggang sa huli sir. At ma'am, tama po. At syempre, sir, ma'am, may message po ba tayo kila mama at papa? Hali po kayo dito. Dito ma'am. Yun lang. Okay na yun. Okay sir, ang inyong Laging masaya lang pagsasama. kita naman, di ba? Andito tayo sa hardware. Ano yun, sir? The Junior? The Junior Hardware. Oh, yun. Ayan, mga po. Message. Dito na. Wala. Message nyo kila mama at papa. Ni? Wala akong masabi. Ikaw lang. Nay, tulad-tulad. Wala din. Blow na ko. Happy 40th wedding anniversary to the both of you, madam and sir! Ayan, ito po ay galing po sa inyong mga mahal sa buhay, especially kay Sir Adrian. Ayan, magpapakilala na po ako, ma'am and sir, in behalf of Edmund G. Flower Shop and Coordinates, thank you Sir Adrian sa pagpili po sa amin upang may pahatid po natin ang sorpresang nais yung pahatid sa inyong mga magulang na si Sir Ismael at saka si Ma'am Myrna. Ayan, maraming salamat po. Ayan, happy weekend. Mabuhay! Napasaya po ba? Na, as in, ni Sir. Pangingiyan. Ayan, sana, Ma'am, anniversary din po namin ngayong araw. Ay! Bongga, double celebration! Wala kang celebrate ako. Happy anniversary sa'yo, Eddie Boy! Bye!
Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man ito ang